Good morning, Poknat! Good morning, Poknat, Poknat ko na yan. Nag-aabang na naman ang pagkain. Ha? Hala! Hala, Groot! Pinulupot ni Daddy yun. Hindi niya natitigilan yan, Daddy. Sige ka. Tanggalin mo na. Masana nga eh. Kaya ahat na. Uy! Ayan na. Tinanggal niya na. Kunin mo na. Sisirain niya yan eh. Uy, Ay, lagot ka. Di mo na makukuha yan. Magagalit na yan. Groody. Lagot ka. Pagkatangay-tangay niyan eh. Kala niya kasi ahas eh. Hinaan niya parang shhh. Pulupot mo ba naman sa leeg eh. Dali, kunin mo na, masisira eh. Sayang. Mahal pa naman yun eh. Imbes may pan-display eh. Good morning, guys. Good morning again, Poknat. Ayun, nag-ano na ako, nagsasangag na ako. Niluto ko talaga yung kagabi para may sangagin ako today. And then, ito na yung corned beef na Delemundo. Ganda ng ano yan, ng mga strad niya. Ang haba. Ayun, nilagyan ko lang siya ng ano, onion. Parang lutong, ano, Jollibee. Yun. Tapusin ko lang ito, guys. Sikip. Ibalik natin dun. Kasi wala maglalagyan, di ba? Kaya, gusto ko na makalipat kasi maluwag sa ano yung kitchen area. We're here sa ano, guys, Cash and Carry. Ang daming sale ng ano, shoes, oh. Karami. Puro 30%, 20%, 25%. Ayun. And, gusto ko tong ano, Converse. Red. Wala pa akong red na shoes eh. Ganyan ko nga, di ko nasusuot oh. Siyempre kami sir. Cute ba? Parang ang ganda, no? Yeah. Kahit saan ano, no? Kahit nakaganto ako, pwede. Sa excuse, 10 lang po daw po pala yun sa akin. Bring it on. Ogoy! Ay, di kasya sa'yo yung 10. Kasya yung 10. Ayun. Para pareho kami ni Daddy. Hey guys, we're here sa ano. Gutom na naman po. Wala pa akong na ano yung nabibili. Gutom na naman. Hoy! Iyak sa palat mo. Ikaw nagaya. Nagaya sa akin kumain. Ayun guys, dito na kami sa first resto na nakita namin dito. Look yan. Yan. Oh, yan na. Yummers. Dahil nagda-diet ako, wala akong rice. Ano lang, fish lang yung order with tofu. Para masabayan ko lang ito kumain. Ayun, and then, shoes pa lang yung nabibili namin. Bibili kasi ako ng mga gamit sa, ano, sa apartment. Yung mga pag-decorate, yung mga decorations. Mga ganun lang. Pero dun sa, ano, kurtina, then dun sa Japan, di ba? 888 mall. Ano ba yun? 888 mall. Ano ba tawag dun? Daiso. Daiso! Yun. So yun. Kain muna kami, guys. Yan lang kakainin ko, guys. Braised tofu. Tapos, ano ba yun? Fish fillet, no? And then, yan kay Daddy. Tapos, as usual, pork sa kanya. Kain tayo! Darating pa lang ng ano, fish fillet ko. Ang sarap na ito, guys. So, naka-tatlo ata ako. Busog na ako actually. Tapos yung vegetable niya lang. Yun. Pero titikman ko yan. Kapot mo nga, Dad, please. Tapos take out ko na lang. Ulamin ko bukas. Kaya bibili daw siya ng katana. Panakot sana. Pangtabay ng mga evil spirit. Kasi natatakot sa mga dark spots na sa bahay. Nalilita ka. Hindi ako natatakot. Sila kasi sabi nila eh. Scary daw. Pero I'm not scared naman. Katana. Dalawa lang yan. Pag natatakot ka, lalo kung natatakot. Oh, hindi naman ako takot. Sila eh. Yung mga nanonood sabi nila scary daw. Tsaka pag malalaman mo naman yun kapag unang pasok mo sa isang ano, para kinilabutan ka, diba? Mararamdaman. Wala naman akong ano doon. Ano? Sa 13 tayo.
13 or yung 33. Grabe ka. Kagi. Isipin mo yung ano mo. Good morning, guys! Happy Wednesday! Wala kaming masyadong vlog nitong Monday and Tuesday. Kasi daming inasikaso. Gaya kahapon. Nagayos ako ng mga mga staff, mga delivery na kasi mga deliver ng mga Thailand products. Tapos nung Amaze Bam, meron na pala guys, ayun, dumating na yung yung kapalit nung maling ibinigay sa akin. So, nandun na sa bahay. Nanapa. Ayun, kahapon, bumili lang kami wala kami masyado nabili kahapon sa cash and carry. Ano lang ata, yun yung katana, and then, mga konti lang sa sa Daiso. So, Daiso. Ngayon pumunta kami ni Daddy sa to shopping center kasi doon mura yung mga kurtina. So, diyan kami mamimili. Kailangan ko ng 3 pairs. 3 pairs na muna para may sa sala, sa kwarto ni Chris, sa kwarto namin. So, yun. And then, sa Harrison kami mamimili ng mga rugs, yung parang carpet. Lalagyan ko dun sa sa sala. And then, sa kwarto. Yep, I'm super excited, guys! So, hopefully by next week or, yeah, next week siguro makalipat na kami kasi pinapaayos ko pa nga yung, pinarepaint ko yung sa kwarto para magmukhang maliwanag. And then, yun, maglalagay ako ng mga indoor plants, mga ganun. Ganun. Flight trap. Para magmukha siyang alive, diba? So, dati kasi nakatira doon mag-ama na lalaki, kaya parang, wala lang, kung ano lang yung matulog lang sila, misala, okay na yun. Pero, syempre, ako gusto ko yung, boy. Ay, God bless you. Sorry. God bless you. So, yun lang. Kaya papunta na kami doon. No. Sa to shopping. Bilisan mo na. Tagal naman na itong bibili ng Coke na to. Naantok pa daw kasi siya. Kalupa. Wala naman ng Coke. Sana nagkape ka. Kaya kakain lang namin, guys. Ay, sila pala kumakain pa lang. Ito kasi nangunguna, oh. Tira mo yun siya, no? Busog na busog, oh. Kaya tahimik na siya. Kanina magulo. Nag-Jollibee lang kami at Sinang Reyna. Natulog. Pagdating dito, wala. Wala food. Order lang sa Jollibee. Ayan talaga. Pandayo yan, di ba? Pandayo kaya yan sa pistahan. Idadayo si Mika. Pistahan yun. Pang-budol pa yun. Last man standing yun, magbudol pa lagi. Grabe kayo kaibigan. Kayong pakpak eh. Okay. Sabi niya kanina, tagal kasi ni Jebo matapos. Sabi, langyang yan, di pa rin tapos kumain. Iyak na ang atin mo eh. Alam niyo naman kung yung nagmana na. Wow, maana daw si Lucas sa kanya. Uy, Tingnan mo. asan na? Asan na yun? Oh. Ay! Hello! Andyan mo! Labas-labas! Andyan mo kay Jo! Ay, labas-labas! Ay, labas-labas! Andyan! 1, 2, 3, smile! Nilalabas mo talaga. James Reid ka, kunwari ah. Ha? Ha? James Reid ka? Ha? Ha, Lucas? Ha, Lucas? Ha? Ano? Ano mo? Isa sa gwapo. 1, 2, 3, smile! Bato. 1, 2, 3, smile! Smile! We're back, guys! Galing kami ni Japong sa malayong lugar. Sa Farview. Sa very, very far view. Nag-deliver kami. Kaloka! Ayun.
Kadarating lang namin. Hindi na ako nakapag-vlog kasi ngaragan talaga kanina. Pasensya. Yung kasi pinag yung kanina, pinagkaguluhan tayo. Sikat eh. Yung sa Trinoma, yung buhat namin ano, Yung karton. yung karton na ano bigla, nabuta. So talagang yung Dio, natapon dun. Diyos ko, buti na lang ang daming kamay na na nakipulot sa amin, guys. Pero feeling ni Japong siya yung pinagkaguluhan eh. Daddy, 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 ay! Let's go na, let's go na, let's go na. Ikaw na. Okay na ako mag-drive. Ikaw na, te. Tara. Ako na. Ayaw niya i-drive si Kari, ah. Hindi, magulos din kasi. Close na, guys. Uwi na kami. Hey, guys. Finally, nakauwi na rin sa wakas. Kaloka. Yan pa rin yung damit ko kahapon. No? Di pa ako naliligo. Layo na nang narating ko. Wala pa akong kaligo-ligo man lang. Ayun, nagpiprint pa rin ako ng ng sticker kasi may Dio na. Kailangan ko mag-prepare. Yun. Kasi ang daming pending na sobrang dumami talaga yung pending, guys. Pero meron na, kaya yung mga reseller dyan, mga distributor, pwede na mag-order. Yun, and then nag-ano lang ako, nag-i-empake na lang ako, guys. Ayan. Talagang karton ng sigarilyo, eh, no? Ayan. Clothes, tapos yung mga sapatos na empake na. Yes, ano yan? Sa kwarto ko ba may aircon din? Meron, anak. Ayan, and then, what else? Basta guys, puro paglilipat nyo yun ang gagawin namin. Tag dito, pag-empake ng mga gamit. Pero baka, next week pa kami makatuloy doon, gawa ng, may nire-request pa nga ako, diba? Hindi pa tapos. So, yung mga gamit na lang muna transfer namin doon. Makikita ko si Jello. Ayun guys, mag-good night na ako para ma-edit ko na to kung ano mang mayroong vlog akong na-i-vlog for 3 days. Yata, 3 days. Yun, wala naman akong upload. So, we'll see you tomorrow. Bye! Night, baby. Good night. Excited ka na? Onte. Ante. May iwan niya kasi mga kaibigan niya dito. Bye-bye, guys!